explanation. Anong karapatan mong hingi ng isang bagay na yung pinagdamot mong ibigay? I deserved an explanation. I deserved an acceptable reason. Diba tinanong mo ako kung bakit hindi pwede maging tayo? Dahil yun sa'yo, Luna. Dahil sa mga pinagagagawa mo. Kasi ikaw, Santo. Kasi ikaw, superhero, ha? Hindi ka makagawa ng mali. Sorry, ha? Hindi ko maabot na standards mo. Sobrang taas. Did you ever love me? How can you even ask that? Just tell me the truth! What? Did you ever love me? I don't know! Ano nga bang alam mo kay Mark? Ano nga bang sinadya mong alamin kung sa gusto niya at hindi niya gusto? Anak ko siya. Kaya bawat hininga tutot niya, alam ko ibig sabihin. Anak mo lang siya! Hindi mo siya pag-aari!